Magandang araw Pangasinan, magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Dahil sa naitalang 8 insidente ng carnapping ngayong buwan, mas pinaigting ng Pangasinan Highway Patrol Group ang kanilang koordinasyon sa publiko. Continuous pa rin yung follow-up, hindi naman tumitigil ang Pangasinan HPG sa pagkakandak ng follow-up at nakikipag-coordinate din kami sa mga local territorial units. Sinasama na rin namin dito ang mga force multipliers natin para mag-conduct ng elicitation. Napaka-importante kasi ang tulong ng publiko para sa ikalulutas ng carnapping dito sa lalawigan ng Pangasinan. Samantala, pagdating sa pagtutubos sa na-recover na nakaw na sasakyan, kinakailangan lamang umanong ipresenta ang mga kaukulang dokumento. Very basic yun, yung requirements, yun po yung mga certificate of registration. In case naman na hindi pa nakapangalan sa kanya yung sasakyan, i-prove niya yung ownership niya through the presence, yung submission niya ng presentation niya ng date of sale, mga kaukulang dokumento, kasama na rin doon yung ID ng registered owner kung saan nabili niya yung sasakyan. Timbog ang 2 lalaki matapos mahuling naglalambat sa isang pribadong palaisdaan sa isang barangay sa Dagupan City. Kinilala ang mga sospek bilang sina Albert Jr. Narnola, 20 anyos, at Francisco Ragasa, 21 anyos na pawang mga residente ng barangay Kalmay. Sinubukang habulin ng caretaker ng palaisdaan ng mga ito, ngunit sila'y nakatakas. Pinakaabot ko ng caretaker, ngunit hindi ito yung nahabot at kinabukasan ay hinigitahan ng mga barangay officials. Ang suspect at kilala ng na-identify na sila sa ating palaisdaan. Ayon sa pulisya, labas-pasok sa kulungan ng dalawa dahil sa mga kaso ng pagnanakaw. Pangalawang beses na rin umano nilang ninakawan ang naturang palaisdaan. Sa pakikipagpanayam sa mga sospek, todo tanggi si Junior sa insidente, samantalang aminado naman si Ragasa sa naging pagkakasala. Bawas lang ako sana. Hindi mo lang naman alam na ganun ginagawa niya ito. Tapos bigla niya ako tinulog. Kasama kami. Sino yung nagturo sa'yo? Siya. Kailangan sa ulo ko kasi sasakit. Desidido naman ang biktima na sampahan ng kaso ang dalawa. Namin, nagkakalmay din. Kaya hindi pwede dahil talagang trabaho nila na magnakaw. Kaya mas mabuti na pinire-remanda po sila para magsisisi sa mga ginagawa nito, pagnanakaw. Nakakaindak na musika at sayaw. Nakapaninindig balahibong mga eksena. Ilan lamang ito sa mga nakapaloob sa Historia, The Story of Our History, isang cultural dance production na 2 taon nang lumilibot sa buong bansa. Well, basically, part of our show, actually, the vision and mission of our show is to promote patriotism and nationalism sa lahat ng ating mga mag-aaral. The purpose of this show is actually to supplement our education or our educators with regards sa pagtuturo natin. Nakatuon ang historya sa kasaysayan ng Pilipinas mula sa buhay ng mga Pilipino bago ang kolonisasyon hanggang sa panahon na napalaya tayo sa kamay ng bansang Hapon. Nakapaloob rin dito ang pagtukoy sa kultura ng bawat rehiyon sa ating bansa. Samantala, sabik na sabik naman ang mga estudyante sa kanilang matututunan hinggil dito. Iya daw po yung mga sayaw, dapat wag po nating kalimutan. Tapos yung i-appreciate po natin yung mga sakripisyo ng mga bayani natin. Kakaibang teaching strategy naman daw ang naituro nito sa mga guro. Naman natin na ang K-12 is na-implement na, and K-12 is dapat ang mga bata ay gagamit sila ng mga skills. And through that presentation, yung mga pinapanood namin dyan, pwede namin i-apply yung mga ginagawa nila through activities. Gaya na lang ng dula-dulaan. Ang di umano'y peking bigas na natagpuan sa Davao ay kumpirmadong bogus.
Ito ay matapos patunayan ng National Food Authority o NFA sa pamamagitan ng ilang pag-aaral. Base sa resulta, lumalabas na kontaminado umano ito at hindi gawa sa plastic. Paliwanag ni Julieta Orias ng NFA Assistant Manager ng Lalawigan. So lumalabas na tunay na bigas ang napipabalitang fake rice mula sa Davao City. Sa higit na 60 na sample mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas na isinumiti sa NFA para masuri, lahat ay tunay na bigas. So, nagkaroon lang ng kontaminasyon ang dibutyl phthalate or DBP ang sample na kanin mula sa Davao City. Kaya ang mga mamamayan wala pong dapat ikabahala. Dagdag nito, nagpakalat na rin ang ahensya ng impormasyon sa publiko hinggil sa pag-iwas ng kontaminasyon sa pagkain. Ito ang ilang tips mula sa NFA. Ugaliing maghugas ng kamay bago at matapos kumain. Siguraduhin malinis ang mga kasangkapang gagamitin sa pagluluto at pagkain. Lutuin ng mabuti ang pagkain sa angkop na temperatura at maghanda lamang ng sapat upang maiwasan ang food spoilage. Kung itatabi o itatago sa ref ang pagkain, palamigin muna ito sa room temperature. Siguraduhin gumamit ng angkop na lalagyan. Iwasan ang maglagay ng mainit at bagong lutong pagkain sa plastic. Huwag hayaang tumagal ng lampas sa 4 na araw ang mga isinisilid na pagkain sa ref. Kasalukuyang nasa hanay ng pagdinig sa Senado ang isyu ng mabagal ngunit mahal na internet sa Pilipinas. Ipinatawag ito ni Senador Bam Aquino na siyang namumuno sa Senate Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship. Inihayag nito na dapat gawing basic service ang internet dahil isa itong human right. We call our day and age the information age. So it's just right that we put a lot of focus in terms of creating the internet infrastructure in the Philippines, both on a personal level because Filipinos of course love to connect to each other, and the nature of the Philippines is that 10% of our countrymen are abroad. So definitely that ability to connect is important. Dagdag ng senador, mainam na mabigyan din ng free wifi access ang mga lugar na karaniwang hindi ito naaabot o walang telco presence. We can take a look at really having that huge push for free wifi, or alam mo, free wifi kasi is a misnomer, no? I think yung mahalaga is the infrastructure is laid out, di ba? Because once the infrastructure is there, it can be free, it can be a paid service, but the point is umaabot yung infrastructure doon, no? Giit naman ng mga estudyante, pahirap umano ang mabagal na internet. So bilang estudyante, gumagamit ako ng internet connection kasi syempre projects, assignments. So I need to use internet but it seems na napapamahal kaya medyo tipid. Yung oras pa lang maikli parang pero ayun lumalaki yung pera na nagagastos. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.